Magigift ako. Magbabalot ako ng gift ng alaga ko. Yan. Color pencil. Wala kasi akong birthday niya kasi ngayon. Hindi ako marunong magbalot. Ganyan. Darating na si ma'am. Wait. Kailangan mabalot ko na to kasi bibihisan ko yung alaga ko. Birthday niya ngayon. Kaya bigyan ko siya ng gift. Special day ng bata ngayon. So, kailangan masaya siya sa birthday niya. Kakarating ko lang. Hindi ako marunong. Sisirain lang naman to eh. Alam kong excited yun. Gusto nga niya buksan yung pinto ko kasi nagbabalot ako. Binilan ko siya ng cake kanina. Ayun. Ito na. Tingnan mo yung balot. Tapos, may binili pa akong card sa kanya. Susulatan ko pa to. Ano yung message ko dito? I-message ko to na huwag kang papasaway. Diyos ko. Sakit na yung ulo ko sa'yo. Ano? Pero mabait naman. Kaya, sacrifice talaga ako sa ito yung kayamanan. Yan ang kayamanan ko dito sa Hong Kong. Yung yan card, happy birthday, yun, yan. Tapos susulatan ko siya ng happy birthday lang eh. Okay. Diyos. Ayun. Tapos na yung sinulat ko. What is that? Card! Birthday card! And? Hindi marunong magbasa. Happy birthday, Abby. I love you. Wish be a good girl. From Chichi. Ah!
Ang pangit ng agi ko. Ah, wait, you see, I give some new seat. That's the gift also. Woo! What is that, Ray? What I'm is very it? happy. Thank you, thank you, thank you. Okay, open. I opened this. No, this one first. So ugly. Why is it? Open! Sesame! Woohoo! What is that? Ah, You like it? purpose. You like it? I lied. Ooh. You take. Okay, okay. 两个，给你姐姐吃一个， Can we take? You. 看见？不是煎油煎这个一盒都好3张才是，也不是煎月月的，煎豆买盒。 3个月。 More? 这个串串的好啊。买上一盒才3张。你当茶茶米。啥？ What do you want? 买个玩玩的。